Gwen, pasay nga niyang baliti. Ha? Baliti. Diretso ka na. Yo, Ano ka mo dyan? ha? Ano ka mo? May bisita lang din. Mahiling lang. Yo. Sa pusingin oh. Ay nga na ko ng kahon. Lahat. Dalo mahiling. Magandang araw mga kalakbay. Dito ako ngayon sa bayan ng Mercedes, sa barangay Mambungalon, kung saan matatagpuan ang pinakamaliking baliti dito sa buong Camarines Norte. Wala po sa akin likuran makikita ninyo ang puno ng baliti. Tingnan po ninyo pagmasdan nyo, napakalaki. Ito na po ang pinakamalaking baliti na matatagpuan dito sa Camarines Norte. Unang napuntahan ko ito nung college pa ako. Ganito na ito kalaki. Hanggang ngayon ganito pa. Ano mo pa nahiling sila bot dyan? Haloy na po yan. Haloy na? Alam mo ba? Saan nakatry na ko ng iyo? Yan, mga nag-aaral kita ng mga bata na dyan sa taas. May butas yan, ayan o, ano yan o. May butas. Yung pinakagitna? Oh, yan o, yan o. Yang butas niya pa iraro, mahararo, malalim. Pero mahiling na iba. Ano lang nang basta bulabot lang siya. Ano man daw kaya yan, ano purpose tama yung labot? Iyo, inot na hidigdig ko kasi college pa ako, haloy ng maray. Iyo. Ay nung college ako, day pauso ang mga video ay sa ano, picture.
Pero may man digding nahiling pang maligno o kapre. Wala po yung mga hindi na kaya mga mali. Anong klaseng maligno da kapre? Aro gayan. Hindi man maaraman ta. Sige pa ang mga ang horoni. Pamati lang o nahiling o nadangog lang. Pamati na. Pero actual na may pang nakahiling. Kala ko igwa na. Tako igwa sana ma-interview ta ano. Ay, may bunga. Kuya. Talaga po Nabuha yun ito, yung kuya. mga ali yan. Tingnan mo daw Topper, di ba may third eye ka? May third eye yan si Topper ay nakakakita yan. Yung mga bunga maliliit. Ay, ay, nalaki pa yan. Ah, bulak-bulak lang. Di kaya sa Iraro may kayamanan. Kaya naglaki yung puno. May mandigding nadigding hapon. Kaya pa po mga ano lang Mga para video lang, picture. Pero may pa man nakasabing may kayamanan dyan. Paano man nga makukuha ang kaya manok may maligno sa lalim? Kasi kalimitan pag mga century na po, kinakagaan ka mga hapon ng kayamanan, pinakakapit sa ugat. Pero kung may nagdadigding hapon, malamang mayo man. Baka natsura lang, maskin foreigner, ibang foreigner, may panahing di. Oo, yan na baka maligno, nagluwas na, puting-puting manok. Oo, yan na, Tama yan, mawara yan, tinula na yan. Pero dakol pa rin nadayo, hindi? Mga taga Camarines Norte man din. minsan pag may bisita sila mga taga Manila. Mga taga Igdi din. Tamang usyoso sa pulo. Dapat kaya, ano gawaan ng ano, hagdan pasakat, ano? Ito man kayo sa kataning mga Dapat barangay, pinakaganindang hagdan para maging tourist spot talaga. May ano sa taas, maka-picture-picture din ano. dati iguaning kasi yung slide tinanggal. Meron na wag na rin paligid. Ini naga na yan ngunyan. Naganay kung bangkit. Di maliwanag na Igdi. Dati sabi kayo ito nung nahapot may Igdi nung na mga matatanda. Pagbanggit daw minsan Digdi, para may nagang turugtog. Di nga ni kung may nagkakuro din yung pag ano, babangkit. Tapos minsan daw para may mga plato nagkakaralampagan. Sari. Di talagang ganun talaga istorya kayo ito. Tupid. Pero may pa man napahiling garo ano. Mga dangog-dangog lang na. Dangdong din daw. Manapay yung senda. Kala ko ngunyan may masabi na may nahiling. Dati kayo tumayo din nahiling da. Mga nadadangog lang. Siguro mga ano na 2020. Mga 10 taon na nakakaraan na makaigdi ako. Ini nagdakula ng dikit pa yan, no? Dati ini lang parting ini ang ano eh. Ngunyan may arab na kayo, no? Ini garo, poon din na naghiwalay lang ano. Nag-iba lang dyan. Diyan ako na kamo. Ano ini balitin puti ini ano, day pula. Kasi apula kay ni bulong